sa Luka, Mrs. Waital and Kakan Arkinan Somao. Kailangan ng isang sasipos. Ito ay basta nakay sa kwed, kulit kumarang. Ay, wala isang kumasi, kanay niya ni kwed, tatako ko naman ay po na iyang ilan, para yung isang kureso kumarang. Mga sa kapes, patapay ko kumasi sa ngay. At ay, Merlina yata na waita. May poping waling po ang payment texter waiter. Diba, as a kulitiyan natin na tatawag na sa siya lalala, pipintahan sa sinaging katerla pala. Okay. Diba, na ngayon naman ang kasuwang pamasi, inay po, sanay, inay po, saka inay po yun, may pinasa, may kapese, pero yung mga sisawas, ano na, after pintahan pa, ay ganyan naman ang takasang pamasi. So yes, that's so much.